Good morning mga kaibigan, magandang umaga sa inyo lahat. Dito naman tayo sa dagat. Hanap buhay na naman. Buhay maanging isda dito sa Kabigulan. Palakasan na naman ito ng katawan. Wow, okay. Ayos. Oh. Limasag. Limasag huli natin. Uy! May jellyfish! Ito Makati. Ito kinakatakutan namin dito mga kaibigan, yung jellyfish. Sobrang kati niyan. Pagka na pumasok dito sa bulsang to, napakakati. Ito, may alimasag. Yan. Ano? Oh. Okay. Pero last ball na, last na. Last na to. Latagulin natin. Merong batos dulo para hindi ano rin. Tsaka siyempre yung palutang para pag ano natin sa umaga, madali na siya mahanap. Ito huli natin. Ayan o. Okay. Tataguli tayo. Let's go! Shoutout kay Melchor Vlogger at saka kay Lois Salgado Vlog. So yun mga kaibigan, dito na tayo sa tabi. Ito na huli natin oh. Oh. Ayan. Huli na tayo.
Thank you sa inyong panonood. Shoutout nga pala kay Sam Backyards. Saka kay Sandy Oragon Official. Randos Motovlog, Boy Asim. Saka siyempre sa mga taga-Gubat daw. Hindi ko naalala kung yung pangalan niya, hindi ko nailista. Doon nag-comment siya eh. So yun, bye-bye. Thank you for watching.